guys! Welcome back to my channel, and for today's video, magkakaroon ako ng eyebrow tutorial. Dun sa nakaraan kong video, which is nung nag-unbox ako ng Benefit Cosmetics na Brow Nansa, na-mention ko doon na itry natin yung pencil nila, which is yung Goof Proof Eyebrow Pencil. And then yung the other one, which is yung pomade style nila, tawag doon is yung Ka-Brow. First, ang una muna natin gagamitin is itong Goof Proof Eyebrow Pencil. Mas light kasi yung coverage niya, and ito yung parang pwede mong gamitin for everyday use. Sa tip niya, sa other tip, ito yung pencil, and then sa kabilang side naman, opposite side niya, which is yung spoolie. So, let's start the eyebrow tutorial using this pencil. First, I'm going to use yung spoolie. Ayan. So, ayusin muna natin ang kilay para maganda yung application niya. I'm going to use now yung pencil. First is lalagyan ko ng line yung sa baba. And next is yung sa taas. Then, para matanggal yung harsh lines, I'm going to use yung spoolie. Then, gagawa tayo parang fake na buhok sa harapang part, malapit sa nose bridge. Then, fill out natin yung mga wala pang kulay. And use again the spoolie. That's it! Ganun lang siya kabilis. And then, I'm going to use yung highbrow pencil. Yan. Para malinis yung sa baba. Ganun lang siya kabilis. Okay, and then tatapusin ko yung kabilang side. And then, I'll be right back. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura. So, we're done using yung Goof Proof Eyebrow Pencil. And ang masasabi ko sa kanya, sobrang dali niya lang gamitin. Talagang for everyday use siya. Kasi step 1, step 2. So, lalagyan mo lang ng pencil, yung kilay mo, lalagyan mo ng amount para magkaroon ng shade, and then para matanggal yung harsh lines, gagamitan mo siya ng spoolie. And for me, it took me only 5 to 10 minutes para makomplete yung dalawa kong kilay. Next, ang gagamitin naman natin is yung Ka-Brow. Itong Ka-Brow, for me, nakikita ko siya, pwede mo siyang gamitin for events or for party. Bakit? Kasi highly pigmented siya. Masyadong, for me, parang matapang yung texture niya. Nandito yung angle brush niya. Okay, and then, insert natin siya dun sa butas. Sa pinagbuksan niya. And, dito tayo kukuha ng laman. Okay, so start ako sa right side, then afterwards, tatapusin ko yung left side ko. I'll start sa middle part section. Then, lagyan natin yung taas na part. Hindi naman necessarily mean na dapat dark din yung shade dito. Mas maganda sa unahang part na, yung malapit nga sa nose bridge, is natural lang yung itsura niya. Going to use yung spoolie para matanggal yung harsh line niya.
matanggal yung excess, I'm going to use yung concealer. Ganun siya. Sabi ko sa inyo, medyo mas matapang siyang tingnan. Parang galit na galit lang ang kilay ko. Tatapusin ko muna yung left side and then I'll show you kung anong magiging itsura niya after. Be right back! So that's it. Thank you guys for watching. And sana meron kayo natutunan sa aking eyebrow session or eyebrow sesh. If you like this video, don't forget to give a thumbs up. And kung meron kayong comment or suggestions, please write it down sa comment section below. And lastly, please don't forget to click the subscribe button with the notification bell para ma-notify kayo sa mga next videos ko. Thank you! Bye-bye!